Hi guys, welcome to our YouTube channel. Sinang Kaliklik Life in the Philippines. Ay si Balolot. Yung tabang ni Julio o Racer. Tiltunol si Balolot. Wala po bisbik. Lagsan din yung sasiro nung di ay. Dua pundok sila din sa tahon di kang yan eh. 5. O tulo. Ay may 5 di ang atulurong ni tahon. O tulo. Wala dito isda. Sabi sa tulo. Tap. Kami nag-pressure. Wala tayo dito isda. Maawa ka naman yung taon. Pagkalas 4 na. Wala tayo dito isda. Kita oy. Tama mo isda. Wala yung palitin ay bek. Wala dito isda. Hawanan pan siya. Kanang tuan pan sa sakot. Panimhuman karong adlaw. Ako rin kung mag-pressure. Kung gamay pa si Kaliklik.
dagom. Magkauwan noon terong murag ang uwan terong gabi eh. Okay, ano po? Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Have a nice day and God bless.